Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago And Tita Tanya Ginita. Sorry, Laki ng boses boses. yobmot muna ako. Feel good morning, call and tits. Opo, isa po akong yobmot o tomboy. Tibo. Parte ng LGBTQ. Plus. At tawagin niyo lang po akong Tintin. Pero Christine po yung pangalan ko sa birth certificate. Hindi ko naman po kinakahiya na isa akong yobmot. Alam niyo po ang talent ko ay pagluluto. Kaya nag-apply ako sa barko para maging isang chef. At sa awa ng Diyos, natanggap po ako, call and tits. At alam niyo po, dahil magaling ako magluto at para akong lalaki kung magmahal ay 7 years na po kami ng girlfriend ko na si Mia. Sana all, di ba? 7 years. At meron din kaming anak-anakan. Pamangkin po ni Mia na si Mau Mau. At nung nag-birthday po si Mau Mau, nagpadala ako ng pera para sa celebration. Kasi nga dito ko sa barko. Pambili ng panghanda. At dito na nga po nagsimulang tumagas. ang mga katas Tas, ng tas, aking tas. nakalipas. Tas. Hello. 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 Dapat ikaw rin sumagot. Tin. Tin. Oh. Tin. Oh no, Tin. Tin. Bakit? Hello, Tin. Basta kayo dyan. Mahal, okay naman kami dito. Ang sesaya, ang dami ng bisita ni Mau Mau. Sana nandito ka. Wala pa naman birthday. Manghingi pa tayo ng pera. Ano ka ba? Ano? Manghingi pa tayo ng pera pang handa. Ano yun? Ano yung pinag-usapan nyo? Mahal. Kasi, magpahingi po sana kami ng pandagdag. Ano ba to? Pang birthday ni Mau Mau. Kasi medyo mahal na ngayon yung gasolina. Kaya, mataas ang bilihin. Mga naman pwedeng padagdagan. Sige, walang problema, mahal ko. Ikaw pa ba? Napakalakas mo sa akin. Ano ba yung gusto mo? Magkano ba yung gusto mo ipadala ko? Dagdag ko sa GCash mo. Siguro mga 15,000. Pwede na yun. Sige, walang problema. Oras mismo. Eto, sisend ko. O yan, pacheck naman yung GCash mo. Thank you, mahal. You're the best talaga. I love you. Hello po! Papa!
po sa padala nyo. Meron na po akong pambili ng spaghetti at saka isang case ng Pilsen. Hoy! Cake yung bilhin ni Pilsen! Ikaw talaga na bata ka. Thank you po. Walang problema. Mahal na mahal kasi kita, Mau eh. Enjoy ka sa birthday mo, ah. Thank you po. Mahal, thank you Walang ano man yun. Ikaw pabalakas mo sa akin. Hanggang sa nag-post na nga po ng mga pictures si Tintin nung birthday ni si Mai, si Mia ulit. Okay. Hanggang sa nag-post na nga po si Mia ng mga pictures ng birthday ni Mau Mau. O, tingnan nyo naman. Bay, ano yun, bay? Apakaganda ng jowa ko ngayon. Talagang tingin. bagong reband. Oh, Tingnan nyo read naman. my lips. Ito, Tingin. ilan taon yung relasyon mo? Oo. Ilan taon yung relasyon mo? Ako, 2 years pa lang. 2 years. Ikaw. Ako, 3 years. Ikaw Mang Kanor. Kapitan Kanor. Ano lang ako eh. Every report. Ganun ako. Every report, always drop Ako. your anchor. Ikaw. Ako, long-term relationship, 7 years. Dali-daliri 7 lang. years? Dali-daliri. Dila-dila. Patry. Hay! Baba, hindi tayo talo Hindi ikaw. Doon. Kasi ako yung kasama mo eh. Siyempre doon sa chicks mo. Patingin. Ay, maganda. Maganda, syempre. Meron ba kayo Kap, niyan? ibang level to si Siyempre. Tintin, Kap. Layo ng chicks mo. Tingnan chicks mo. Yung chicks mo? Oh, excuse me. Oh, ang cheap Brazilian naman. yan. Brazilian. Wow. Naka-Brazilian wax pa yan. Brazilian blowout. Tingin na. Read my lips. Ang ganda. Ako, Tin. Baka may kapatid pa yan, Tin. Marang gusto ko yan. Wala, kahit meron, hindi ko bibigay sa inyo. Alam ko mga ano nyo, galawan nyo. Tin, sino ba yung bata dyan? Yun yung anak-anaka namin. Yan si Mau Mau, pamangkin niya yan. Pero ginawa ko ng anak ko. Kasi nga hindi kami magkakaanak di ba? So, ikaw na nagpaaral. Ako nagpaaral dyan, padala ko lahat. Mo, kinis ng bata na yan. Kasi Oo nga. alaga ko yan eh. Oo nga, Tingnan yung napakaswerte picture ng mga oh. batang yan. Alam nyo, akong naghanda niyan. Uy, ang daming ganda. May palitsyon pa. Siyempre. Galante 7 years. Sayang, wala ka din Siyempre, sa kaya celebration. mahal na mahal ako niyan eh. Kasi provider ako. Kumbaga, ano ako. Ganun ba yun? Oo, mas lalaki pa ako sa inyo. Magmahal, mas magaling ako mag-alaga. Swerte ng batang yan. Uy, may cake pa. Paborito ko na yan. Chocolate cake. Teka lang wait lang, huwag niyo muna tignan. Patingin mo na. Isuzoom in ko lang yung cake. Sige. Ay, magtrabaho muna tayo ba? Sige. Oh. Una na muna kami, Tin. Magtrabaho muna kami mga koloko. Ano tong nakasulat sa cake? Happy birthday, Mau Mau, from Tita Mia and Tito Mark. Mark ba yung palayo ko? Hindi eh. Tintin. Tita Mia, Tito Mark. Sino si Mark? Iba yung kutob ko Iba yung kutob ko. Colin Tits, kahit di ko pa alam ang buong story at di ko pa napapakinggan ko yung paliwanag ni Mia ay iba po yung naramdaman ko. Alam niyo yung tomboy instinct. Alam kong niloloko lang ako. Isa pa. Ni Mia. Sobrang sakit po.
Kasi, anak-anakan namin yun eh. Bakit may Tito Mark sa cake? Sino si Mark? Sino? Sino? Ikaw ba si Mark? Kapitan ako ng Ay, barko. kabilang ka ba? Sino si Mark? Sumagot kayo! Sino nga si Mark? Yun na nga. Lo. Lumayo ka. Ayan. Sino nga si Mark? Sagutin mo ako, Trixie. Kapatid ka, huwag kang konsentidor. Alam ko na may ginagawa. Hello. Wait. Ay, i-flex mo yung bago mong phone. Hello, loudspeaker. Ayan. Hello. Lumayo ka. Si Mark, yun yung... Pasensya, pero hindi ko sinabi sa'yo na yun yung lalaki niya. Pag wala ka, Tin, yun yung pumupunta sa bahay. May lalaki siya! Aray ko. Oo nga. Ito, ganito. Bakit ngayon mo na sinabi? Kaya ko lang naman nagtanong eh. Ang galing mo talaga sumagot. Ganito yung nangyari. O, kwento. Bless Tito ka. Mark, Tito Mark. Ay, may Hala, regalo ko ganda sa'yo. po ng Pop Marts. Oh, Thank para you po. sa'yo, Pop Mahal Marts po na yan. ito eh. Order Opo. ko pa yan ng Thailand. Original po ito. original wow. Mas magaling ko po magregalo kaysa papapatintin ko. Huwag na natin pag-usapan yan. Thank you, Mark. Thank you, Mark, ha. Mahal kita. Oh, walang anuman. Doon ka muna, Mau. Mau, Sige ha? po. Maglaro lang po ako ng Pop Mart. 3 Pop Mart. Salamat sa pagmamahal sa pamangkin ko, ha. Siyempre. Oh, bakit? Siyempre namimiss kita palagi eh. Miss din naman kita. Pag umuwi yung yobmot mo dito, hindi tayo nagkikita. Kaya sinusulit ko talaga habang nasa barko siya. Sana naiintindihan mo naman ako. Siyempre, hindi ko naman siya maiwalay-walayan agad kasi siyempre, ayoko ng gulo eh. Tsaka, baka isipin niya malandi ako. Malandi ka naman talaga. Totoo ba? Edi, ang ibig Pero ko bakit sabihin- mo ako mahal? Hindi, sayang naman yung padala niya, di ba? Nakakabenepisyo nga tayo eh. Huwag mo naman sabihin niya parang sobrang sama natin. Wala namang masama. Nanghingi ka ba? Pinapadala lang naman niya yun, Oo di ba? nga eh. Balik ka dito. Binigyan ko ng Pop Mart yung Oo nga. anak-anakan mo. Oo, si Mau Anak-anakan ko na rin yun. Mau. Sa'yo bibigyan kita ng Pop Mark. Gusto ko yung pop ni Mark. Ilang pop bang gusto mo? 3 pops. Sobrahan natin. Matapos kong marinig yun, call and teach, sinong hindi manghihina na marinig yung storya, yung buong storya. Baka nga marami pang hindi sinabi. Si Trixie sa akin parang hindi ako masaktan masyado. Pero sobrang sakit na nanlalalaki pala habang andito ko sa barko. Nanlalalaki pala si Mia. Hanggang nakabalik po ako ng Pinas. Nagbago na ako. Mahal ko. I'm happy na nandito ka na. Miss na miss kita. Tara. Nakabook ka na ba ng hotel? Anong hotel? Ba't ako magbubook ng hotel? Ba't ka ganyan magsalita, di ba? Kasi ginagawa mo naman yun tuwing 6 months kapag umuwi ka.
nag-check-in tayo. Walang hotel-hotel ngayon. Tapatan nga tayo. Mia, Anong problema, Tintin? Ba't parang iba yung tono mo? sino hindi mag-ibang tono? Ha? Napakalandi mo. Sobrang sakit mo naman magsalita. Anong malandi? Mahal na mahal kita tsaka loyal ako sa'yo. Alam mo ba yung sinasabi mo? Loyal? Hindi ka ba natatakot sa sinasabi mo sa pagsisinungaling mo sa akin ngayon? Tin, hindi kita talaga mag-iintindihan. Maang-maangan pa rin? Alam mo, ang galing mong artista. Ang galing mong umarte. Alam ko na lahat. Sinabi sa akin lahat ng kapatid mo mismo, si Trixie. Trixie! Halika dito. Sorry, mas malaki kasi binigay ni Tintin. Ano? Magde-deny ka pa? Hindi ko alam sinasabi ni Trixie, may inggit lang sa akin yan. Trixie, anong sinabi mo? Wala akong ginagawang masama. Aminin mo na lang kasi, palagi ang mark dito. Naiinis ako kasi pag tuwing nandito Kapatid yan. ba talaga Kapatid ba talaga kita? Bakit mo ako pinapahamak? Di ko yun ginagawa. Hindi kita ito tolerate. Kasi pag nandito yan, sa sala ako pinapatulog. Kasi sila Ano? lang sa kwarto. Ano? Magde-deny ka pa? Ha? Mia? Nagawa ko lang naman yun kasi namimiss kita eh. Kailangan ko ng someone na kasama, companion. Pero ikaw ang mahal ko. Ikaw ang mahal ko. No! Stop it. Hindi mo na ako mauuto. Porke tomboy ako, gagantuin mo ko. Kala mo mauuto mo ko, ha? Salamat sa Diyos! Nireveal niya lahat ng sikreto mo. Kapal na mukha mo, pineberahan niyo ako. Pinagkakaisaan niyo ako. Paano di ko nalaman to, ha? Habang buhay mo ako lolokohin! Hindi totoo. Mahal na mahal kita, Tintin. Mahal na mahal kita. Bitawan mo ako. Ayoko na! Ayoko na! Alis na ako. Alis na ako. Buti nga di kita sinisingal sa lahat ng binigay ko. Kapal na mukha mo. Tin! Tin! Diyan na kayo! Anong ginawa mo, Trixie? Bye! Anong nangyari sa ating dalawa? Metro's #1 Love Radio. Basic!